What's up mga lamiong? Lami. Okay, for tonight video is mag-unbox tayo ng Ringlight. Yay! May Ringlight na ako para sa vlog ko. Ito siya guys. Ito. Siyempre, unahin ko to. Okay, tingnan natin. Mahina ng boses kasi may natutulog. OMG. Ito niya. Tapos, yan. Turn on. Orange. OMG. Ayan na, guys. Yobo. Sample na. Ay! Putang ina mo, ginagawa mo! Paano to? Ayan ang tapos niya. Medyo. Yan. Oh no! Ikot. Ayan na. Then, Ikaw ang binibili sa simula't muli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibili na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang binibini na ninanais ko,